1, 2, 3. Welcome to my vlog sa Paayahay TV ni Manoy. So yan, nandito tayo sa barangay Maangas, Presentascion, Camarines. So yan, sa may bandang high school ng Maangas yan. So yan, sa tabi ng dagat. So napakaganda dyan, mga kapayari. So napakaganda. Yan, so Manoy, Dragon. So nakita tayo sa mga estudyante ng high school ng Maangas. Shout out sa mga taga Maangas. Mga high school student. Ayan si Manoy. Kaway-kaway. Mga Manoy. Thanks for watching.